Sino yan? Oh. Usapin mo. Oh. Ika is bilang. Sino ba yan? Sino ba yan? Ikaw yan eh, si Francesca. Oh. Split personality mo. Sino yan? Daldal? Fun in the Philippines. 16 years old. Nanay ko po ay nagtatrabaho din ng on-call dialysis. Last year yung ano ko kasi computerized mo daw yung typewriter ng background yung gamit ko. Kanta ka? Kanta? Sing? Sing. Oh. Pwede. Gastric cancer sabi ng doktor. Parang malala yung stage po. Ano yan? Ano yan? Close open? Close open mo? Masakit po yung iniisip ko na gabi kasi na kung saan ako kukuha ng kakalawan. Basta pang araw-araw na lang namin nahihirapan ako. Sino yan? Sino ba yan? Sino yan? Oh, ay, mababagsak! Sino yan? Oh. Huh? Sino ba yan? Close open ka, close open, close open, close open, close open, close open, close open. Ching, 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 ching. Ching, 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 ching. Si Ikay ay pasaway. Yay! Sing ka na, sing. Sing na si Ikay, sing. Ano siya kamay sa mouth? Sing na si Ikay, oh, sing na. Sing. Shake a minute. Shake a minute. Ayun, ayun, si Ikay, Asa si Ikay? Where's Ikay? Ikay, Ikay, Sing ka na, sing. Sing na si Ikay, sing. Agaw-agaw cellphone. Off na rin mama, off na, no? More na. Off na. Teka! Off na natin.